For today's video is another video vlog. Welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin natin ngayon is, vlog natin ngayon is DIY face mask tipid edition. Ayan. So, pakita ko yung mga gagamitin natin ngayon. Ang gagamitin natin is ito. Dalawa lang. Kasi tipid lang tayo. Kasi quarantine. Yung tinatawa ng mga asawa ko kung nag-i-intro. Ang gagamitin natin ngayon, ang gagamitin natin sa DIY face mask natin is egg. Yan, at Nescafe Classic. Yan, gagamitin natin. So, bago tayo mag-start, pero yung egg niya is yung white ng kunin natin. Bago tayo magsimula is, papakita ko may makakasama tayo ngayon. At walang iba kundi ang pinakamaitim. Pinaka-napilit ko sa pag-vlog. At nag-complete ka. Ay ka na. Pasko na. Ang kasama ko. Ang kasama ko ngayon ay si Dun. Kaya ito karabak ko. Yung nagabak ko naman. Ulo ito akong pizza mo. Parang umuha dito. Tignan mo. Parang umuha dito. Simulan na natin ang DIY face mask in 3, 2, 1. Takpan mo muna. Yan. Kaya kung magkaroon ng egg. Tapos sasabihin ko yung mga bago tayo magsimula is, siyempre, pakita mo naman, yung na binibiyak mo yung egg. Alisin mo yung yellow. Opo. Yellow edition. Ang benefit na makukuha natin sa egg is, saan yung gallery mo, yung mo dito? Kasi, bang nakuha niyo yung egg. Mali. Ipakita mo yung ginagawa mo, Landing. Antaas. Yan. Ang makukuha nating benefit sa itlog is tone your skin egg whiteness, firm your skin by removing excess dirt, oil, and dead cells on your face. And remove unwanted facial hair. Firm and shrink your pores. And reduce puffiness under your eyes. Wow. Read your face. Read your face of blemishes. Tama ba yun? RID. Minimize oily skin. Wow. Protect your face from ultraviolet rays. And eliminate blackheads. And dun naman tayo sa coffee. Ang benefit naman niya is, coffee may help reduce the appearance of cellulite on the skin. Then, calming effect. Anti-aging benefits. Vitamin D3 for skin cancer. Dati para makukuha, no? Reduce inflammation, acne treatment, and dark circles, and last after sun care.
Ooh, okay. So, start na natin. Ang gagamitin natin is itong brush. Tapos ihalo natin yung egg. Ilapit natin ate. Coffee sa egg. Pero first, mag-upload na tayo, girl. Isa lang. No, ikaw mo muna. Uy, ang cool mo lang. Tapos na ako kanina. Okay ka? Okay ka na? O, pakita natin yan. Tapos mo yan. Dito, lapit natin ay. Kahit dyan na, huwag masyadong malapit. Dito na, lapit natin. Ay, sige. Salam? Madasal. Ito na lang pang halo ata ko siya. Dito na eh. Ay, sige. Yan yun. Ala, tignan mo yung kulay mo sa kulay. One eternity later. Medyo maayos na siya, oh. Okay na, na. Muna ka. Harap ka dito ay. Punasan mo muna yung mukha mo na. Ito ang tissue. Punasan mo na. Baby. Ay, naman yung oily. Ayan, oil. Hindi ko lang ito yung mga kabat. Wala, bak. Ay. Allergic na naman gusto ko. Allergic pa. Ay. Ay, dito sa iyo ang madam, girl. Gano'n mo yung gama, ah. Hindi kita makakuan kasi tutulas ang mata ko sa'yo. Hindi ako na lang sa sarili ko. Very good. Ano? Wag mo nang lagyan sa mata kasi No, ay, open mo na. Hindi na siya tumutulo. mapdi pero sa side. Hindi, okay na. Open mo na. Mamaya nga, konti. I-pet mo agad. Wait lang, kung sino ko pa. Masasali yan sa vlog ko. Ayan. Lapit na lang ako sa inyo, guys. Uy, ano yung camera? Ano yung papa, nasipa ko to. Hindi na ako makatingin. Bakit? Pwede na pala ikaw. Pwede na pala ikaw yung mata. Ang pangit mo din sa part kanina. Nadugo na sa leg ko. Ako na. Ikaw na lang maglagay sa sarili mo. Wait lang. Oh my goodness. First layer pa. Wait lang ako na. Ikaw rin, ah. Mukha akong iwan. Picture tayo para makwan. Halika ka. Lapit ka, para mag-picture tayo. Mas kukunti pa ako nilalagay ko. Oo, ano ka ngayon? Huwag mo Ito, naman sa- din dito sa mata ko, ah. Basta. Kasi nga, hindi ako magpaano. Okay. Ito lang awa. Oo, Ayusin mo naman, para ka. Alam ko yan. Mag-iilang. Wala naman. Pagtanan mo kayo. Tayo. Dito ka sa may line ng pan. One eternity later. So, hello guys. So, yun, natuyo na yun sa kanya. Sa akin hindi pa. So, habang inaalis ko yung sa kanya, yan, is natutuyo naman na yung sa akin. So, unahin na muna natin siya. Unahin natin. Alisin na namin.
Pagkatapos nito, iwawash natin siya ng malamig na tubig. So, update namin kayo pagtapos namin gawin. Bye! One eternity later. Hello, So, everyone! ayan guys. Yan Kala ang ko ako. nagkalabasan ng aming yan. Ay, sabi mo Okay. experience mo. Parang kwan. Sabi mo experience mo. Sabi mo experience mo. Ikaw na muna. So, ako, nung naghugas ako ng mukha, is nung tinanggal ko siya, siyempre gumamit kami ng kwan, ng tubig na malamig, di ba? Ano siya, anto dito, ang soft, iba talaga yung soft niya, promise, no? Iba yung soft niya, tapos, ngayon, sobrang lambot sa mukha na, Naka-energize ng mukha. uy, ako muna, ang kwan, alam mo yung, hindi, feeling parang nakakabata siya ngayon, ganun, sa feeling ngayon, Dapat pala, ganun. di tinapon yung sobra. Gagamitin ko. Bukas, sayang. Tapos, basta, feeling ko, araw-arawin ko to pag kwan. Para Pag may tipid din. pera. Ang ganda talaga, tignan mo na kwan ng kwan. Di ba? Mm. Ikaw, ano yung masasabi mo sa vlog natin? I love it. Hindi yung kwan. Kay sa mukha, ang fresh lang, ganun. Ano masasabi mo na kanina kita sa vlog ko? Nakakahiya. Ayan. Okay lang, pero Yan. So, yun lang ang... So, yun ang aming vlog for today. So, Parang- guys, sana nakatulong kami ulit at nagbigay kami ulit ng, nagkapagbigay ko ulit ako ng idea sa inyo ng kahit pa paano, diba? Kahit naka-quarantine tayo, diba? Siyempre, para mo din makatipid, siyempre wala tayong kapera-pera after ECQ din, diba? So, yay! Matatapos na ang ECQ natin. So, yun lang guys. I hope guys to like this video and wait lang! Mag-ako na. Thank you for watching. Dalawa tayo. Thank you for watching. Ako muna. Thank you for... Wait lang. Thank you for watching my videos. Please like. share. Wala ka sa mo! Please like Share. and subscribe to my YouTube. Wala akong energy. Parang napilitan ko naman dito. Ay, Ano ang sabihin ko to my YouTube channel? hindi. Ganun. Ulit. Thank you for watching my video. And please, Hope you enjoy. I hope guys you enjoy. And please like Share. and Subscribe please to like, our share, and YouTube subscribe. channel. So, bye guys. Bye na. Bye. Bye-bye. Tako mo na. Bye-bye.